Kagulye! Welcome back to our channel! And if bago ka sa channel namin, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bago naming videos na i-upload. Okay? So in today's vlog, I just want to share with you yung version ko ng beef with mushroom with iba pang sahog. Yun. Okay? So, we'll start our cooking. In this recipe, we will need garlic and onion. Mix ko na. Because isusutay naman natin ito. Yan. Mushroom, sliced mushroom, garbansos, green peas, cream of mushroom soup, cream of mushroom soup, salt and pepper. This one, the salt, and then pepper. And beef. Beef, pressured cook na po ito, and then sliced. And yung sabaw ng pinaglagaan, kaunti lang yung kailangan natin. And of course, kailangan natin ng cooking oil. Para sa panggisa. At kaunting tubig for later. Guys, it's a very easy dish. Pwede lang lutuin in less than 10 minutes. Yes, kasi nga yung meat, yung beef na i-pressure cook na. So, ano na lang, gisa-gisa. Tapos yung mga sahog niya, half cooked naman kasi din yun. Kaya, mabilis lang talaga itong lutuin. Gusto ko sanang magpasalamat sa mga naniwala sa aming little channel, to all who supported us, sa mga bago naming kaibigan dito sa YT, sa mga sinalihan kong teams, mga grupo, PKV, si Ate Yvonne, si Auntie Yvonne, si Ate Judith, Team Dreamer, kay Sir George ng Healer 777, kay Team Uswag, kay Jasper Ka Vlog, kay
Sir Daniel na grupo, and kay Miss Jen, kay Sir Mark, sa kanyang grupo din, and sa grupo ni Sir Fern, at sa lahat ng mga LS. Yun, sa mga LS, at saka sa mga bagong kaibigan, bagong nag-subscribe. Bibisitahin ko po kayo, don't worry. Salamat po, salamat talaga. Maraming salamat sa inyong pagtitiwala sa aming munting channel po. Yun po. Sana patuloy lang po tayo mag-suportahan and love each other. Ganon. And ano pa sabihin ko? Basta, wala na ako masabi. Salamat sa inyo guys. Salamat talaga sa pagtitiwala ninyo. Mega love shout out nga pala sa aking cousin, si Swiss Filipina couple, for being my number one fan aside from my family. Yun. Thank you, cousin. And kay ano pa pala, kay Miss JJ channel na taga Jensen din. Salamat sa iyong support sa channel namin. Ayan na guys, luto na talaga ang ating beef with mushrooms. Pwede rin po ito ninyong lagyan ng pasta o spaghetti pasta. Depende sa inyong preference. Ganun. Masarap din siya pag meron siyang pasta. So that's it guys. Sana nag-enjoy kayo sa ating cooking show, sa ating recipe for today. Thank you all guys for watching. God bless you, and don't forget to smile, make, and believe. Bye.